Bago natin ipagpatuloy, shoutout muna sa ating mga masugid na taga-subaybay, Marvin Bayani, Christian Cabudoy, Ronnie Prieto, at sa Villanueva family ng Nara Palawan, maraming salamat po sa inyo. Kabanata 3151 Si Harvey York pagkatapos ay mahinahong lumayo kasama sina Aiden Bauer at Cynthia Zimmer. Si Dylan Bowie, na ang mukha ay ganap na namamaga, ay nagbigay sa kanyang mga kasamahan ng masamang tingin. Nang umalis si Harvey at ang iba pa, galit siyang tumalon at sumigaw, anak ng tinapa. Damn bastard, how dare he fight me in Flutwell? Tumawag para sa reinforcements. Ngayon na, ipapaintindi ko sa kanya, ipaparamdam ko sa kanya na wala siyang karapatang makipaglaban sa isang lalaking kagaya ko. Tandaan, dalhin mo rin dito ang tito ko. Hindi ko lang siya aalalahanan. Gusto ko siyang makulong sa buong buhay niya. Siguradong pagsisisihan niya ang pagkakasala sa akin pagkatapos nito. Kinagat ni Dylan ang kanyang mga ngipin na may masamang ekspresyon sa kanyang mukha. Hindi siya ang pinakadakilang young master, ngunit siya ay pinamunuan ng Flutewell Entertainment Industry sa loob ng maraming taon. Hindi bababa sa walumpung starlet ang nakasama niya sa parehong kama noon. Ilang taon na ang nakalilipas, sinubukan siyang ipaglaban ng isang mapagmataas na young master para sa isang babae nang pumunta siya sa Walsing para lumahok sa isang aktibidad sa negosyo sa ngalan ng pamilya Bauer. Nawasak ang lalaki ng walang pagsisisi. Ang isang mayabang na tulad ni Dylan ay hindi kailanman natakot sa sinuman sa buong buhay niya. Bilang kamag-anak ng pamilyang Bauer, isa sa nangungunang sampung pamilya ng country age, Sapat na ang kanyang katayuan para gawin niya ang anumang gusto niya sa loob ng mga hangganan ng bansa. Kaya naman ang kamangmangan at kawalan ng respeto ni Harvey ay talagang ikinagalit ni Dylan. Nanumpa siya na hindi siya titigil hangga't hindi niya tinapos ang buhay ni Harvey. Ang mga nakapaligid na mga tauhan niya ay mabilis na nagdial sa kanilang mga telepono nang marinig ang utos. Lahat sila ay nagngangalit sa puntong ito. Bukod sa pangalawang tiyuhin ni Dylan, inimbitahan din ang mga taong itinuturing niyang mga kilalang tao. Sa labas ng kwarto, sinabihan ni Harvey si Rachel Hardy na ihatid pabalik pansamantala si Cynthia dahil magkakaroon ng nakaka-gimbal na eksena pagkatapos. Sa kabilang banda, siya at si Aiden ay kalmadong sumisipsip ng kanilang mga bote ng soda sa likurang upuan ng kotse. Sir York? si Dylan ang madyang master ng Bowie family sa Flutwell. Hindi lamang siya na may suporta sa kanya ang mga tao mula sa gobyerno, ngunit kamag-anak din siya ng pamilya Bauer. Siya ay isang malakas na tao, sinabi ni Aiden kay Harvey habang nagpapakita ng mapagbigay na tingin sa kanyang mukha. Dapat ko bang hilingin kay Caden Ballmer na magpadala ng ilan sa kanyang mga tauhan? Syempre kahit kahanga-hanga ang tingin ni Aiden ay medyo natakot siya na baka may mabangga siya na mas malakas sa kanya. Okay lang kung siya lang ang maghahirap, pero mas gugustuhin niyang sampulihin ang sarili hanggang mamatay kaysa hilahin si Harvey pababa kasama niya. Kaya naman umaasa siyang sasagutin ni Harvey ng oo at ipadala ang ilan sa aksgang bilang suporta. Mahina hong sinulyapan ni Harvey si Aiden at sumagot. Bakit tayo dapat tumawag ng mga reinforcements laban sa sinuman? Si Dylan mismo ay walang magawa. Nag-scroll si Aiden sa phone niya at sinabing, "According to my latest information, kahit na mayamang playboy lang si Dylan, malaki din ang status niya. Ang kanyang nakatatandang kapatid na babae ay nagpakasal sa gulo god ng pamilya Bauer, na ginawa siyang hipag ng pamilya. Kung hindi dahil dito, nasampal na sana siya hanggang sa mamatay sa kanyang mga kakayahan. Ang pinakamahalaga sa Film City, ang negosyong pinatatakbo niya, ay kay Joseph Bauer mismo. Kung isa sa alang-alang ang pananaw na ito, medyo masakit siyang harapin. Alam ni Aiden Bauer na hindi man lang aabalahin ni Harvey York ang sinuman tulad ni Dylan Bowie. Ngunit, alam niyang mahirap harapin si Joseph Bauer. Kaya naman nagpa siya bigyan ng babala si Harvey. Sa katunayan, si Joseph mismo ay walang halaga. Ngunit ang pamilya Bauer, ang Langmen, at ang Golden Palace na sumuporta sa kanya ay ang pinaka problema na grupo. Hindi mahalaga, kung hindi nagpakita si Joseph dito, huwag na lang natin itong pansinin. Pero pag nagpakita siya, tatalunan ko pa rin siya. Tapos, tinapik ni Harvey ang balikat ni Aidan. Matagal mo na akong kasama, Aiden. Marami kang nagawang tagumpay. Pero tandaan mo, isa lang ang rule na dapat mong sundin kapag kasama kita. Hanggat tayo ay kumilos ng maayos, hindi natin kailangang matakot sa sinuman. Masiglang tumanggaw si Aiden, gaya ng inaasahan kay Sir York mismo. Siya lang ang makakagawa ng ganoong arrogant na pahayag na parang makatwiran. Sa loob lamang ng 30 minuto, 12 dose dosenang mga nangungunang luxury car ang pumarada sa harap mismo ng parking lot ng mall. Pambihira ang mga plaka ng sasakyan at nakakabingi ang tunog ng pag-ikot. Napakagandang pagmasdan sa ilalim ng mataong flutwell. Ang mga Porsche, Maserati, Ferrari, Lamborghini, Bentley, at iba pang mga mamahaling sasakyan ay nagkukumpulan sa buong lugar. Kilala man ng mga taong iyon si Dylan o narito para mag-alok ng tulong at dumikit sa kanya. Dumating din ang mga kaibigan at pamilya niya. Sa maikling panahon lamang, maraming mga young masters mula sa pinakamataas na hanay ng flutwell ang narito. Kahit na ang mga tinawag na young masters ay itinuturing na pangalawang klase, sa mata ng mga ordinaryong tao, kabilang pa rin sila sa upper social circle. Marami sa kanila ang nagdala ng kanilang mga kasintahan sa mga mag-agarang damit. Ang ilan ay mas kitang kita na nagdala pa ng dalawa o tatlo para samahan sila. Gayunpaman, ito ang kanilang sandali upang kuminang. Kung walang magandang kasama sa kanilang tabi, paanong masasaksihan ang sinuman ang kanilang matagumpay na tagumpay? Masyadong malalim ang tubig ng flutwell. Kaya naman kadalasan walang nang ahas na lumaban sa mga tagaroon. Ngunit ang nakakagulat, ang mga tagalabas ay gumagawa ng ganyan. Sa suporta ng mga boas at bowers, paano kung tinapakan nila ang sinumang gusto nila? Dinala pa ng mga lalaki ang kanilang paboritong sandata. Nasa kanila ang lahat, baseball bat, golf club at steel pipe. Ilang saglit lang ay nakita na ang isang nangingibabaw at kahangahangang palabas. Bumaba ang mga lalaki sa kanilang mga sasakyan bago magparada na galit na galit kay Harvey at Aiden. Medyo pamilyar ang ilan, ngunit hindi ito masyadong inisip ni Harvey at Aiden. Si Dylan ay isang magaling na tao. Pagkatapos lang niyang lagyan ng benda ang kanyang sugat, lumabas siya kasama ang kanyang mga tauhan at bodyguards kaagad pagkatapos. Nakakakita ng napakaraming tao doon upang suportahan siya at karamihan sa kanila ay mga young masters mula sa Flutwell. Sobrang yabang ang naramdaman ni Dylan na parabang napaka-extraordinary niya. Isang nakakatakot na aura ang lumalabas sa kanyang katawan. Nagsindi ng tabako si Dylan at huminga muna bago iwinagayway ang kamay. Hi sa lahat, young master Bowie, sabay-sabay na sigaw ng lahat. Tumawa ng malakas si Dylan. Salamat sa lahat ng pumunta ngayon. Bugbugin sila para kay Young Master Bowie. Pakiramdam ni Dylan Bowie ay nasa tuktok na siya matapos marinig ang mga salitang iyon. Kahit na may ilang marka ng palad sa kanyang mukha, kitang kita pa rin ang mapagmataas na ekspresyon sa kanyang mukha habang siya ay nakatayo ng tuwid. Sa sandaling ito, naramdaman niya na siya ang tunay na Panginoon ng mundo akala niya siya lang ang taong gumagawa ng mga desisyon sa Flutwell Maraming babae ang lubos na nabigla nang makita si Dylan Ang guwapo talaga kahit na nasa mukha niya ang marka ng mga palad kahit mukhang magulo siya Tanging isang tao na tulad nito ang maituturing na dominante Gusto ng mga babae na dominado ng mga lalaking ganito Sa ngayon gusto lang nilang lumuhad kay Dylan Matapos maramdaman ang nagniningas na simbuyo ng damdamin ng mga babae, mas lalo pang naramdaman ni Dylan ang pagiging mayabang. Bumuga siya ng usok na may pagmamalaki sa mukha na para bang nakalimutan na niya ang kaawa-awa niyang kalagayan kanina lang. Pagkatapos, naglakad siya palapit kay Harvey bago siya tumingin ng malamig na tingin. Binibigyan kita ng huling pagkakataon, Harvey. Magpakumbaba at humingi ng tawad. Baliin ang iyong mga binti at ipadala si Cynthia Zimmer sa aking kama. Habang nandoon ka, bigyan mo ako ng 15 milyong dolyar. I'll let you go pagkatapos mong gawin lahat ng yan. Papatayin kita kapag hindi mo ginawa. Since you're so arrogant, I guess I also have no choice but to crush you. Mahina hong sagot ni Harvey. May death wish ka ba o ano? Galit na galit talaga si Dylan. May sasabihin ako sayo. Huwag mong isipin na kaya mong magpakitang gilas sa harapan ko dahil lang sa konting talent mo. E ano naman kung magaling kang makipaglaban? May lakas ako sa numero. Kaya mo bang labanan ang isang daang tao ng sabay-sabay? Paano kung isang libo? Mabilis ang sampal mo, pero mas mabilis pa ang bala ko. Kusang naglaba si Aiden Bauer ng isang mahabang manipis na tabako at sinindihan ito habang nakatingin kay Dylan na parang tulala. Nagbabanta pa rin siya kay Sir York. Baliw ba siya o ano? Sinulyapan ni Harvey ang mga tao at mahina hong sumagot, kung dito nagmumula ang iyong tapang. Pagkatapos ay masasabi ko sa iyo ang isang bagay. Wala kang pagkakataon kundi mapilayan ka lang. Bastard ka! Humagalpak ng tawa si Dylan matapos marinig ang mayabang na sagot ni Harvey. Malapit mo nang malaman ang kahihinatnan ng pagtawid sa akin. Mga kahihinatnan, tumawa lang si Harvey, ibig mong sabihin sampal at sipain ka ng ilang beses. How dare you! Itinaas ng isa sa mga tauhan ni Dylan ang kanyang telepono ng mataas, natuwang-tuwa na sumigaw. Malapit nang dumating ang pangalawang tiyuhin ni Young Master Bowie. Siya ay isang kilalang figure ng Flutwell Police Station. Lunguhad ka kaagad kapag nakita mo siya. You better stay this arrogant pagdating niya dito. Galit lahat ang mga tagasunod. How dare an outsider act this high and high? Anong labag sa batas na tao? Ganoon ba? Ngumiti siya. Galing din siya sa Flutwell Police Station. Takot na takot ako. Sabi nga, natatakot ako na baka madamay ka ng pangalawang tiyuhin ni Dylan. Ang convoy ng sampung Audi A6 ay nagpatuloy sa puntong ito. Ito ay medyo mabangis na tanawin. Karaniwan, ang mga Audi A6 ay kumakatawan sa gobyerno. Matapos makita ang mga sasakyan, agad na binuksan ng mga young master ang daan. Hindi nagtagal, ang mga sasakyan ay humaharulot patungo kay Dylan at sa iba pa bago sila huminto. Kaagad pagkatapos, labing walong malalakas na lalaki na nakasot ang lumabas sa kotse na may mabangis na tingin. Sa unang tingin, ang mga lalaking iyon ay malinaw na may karanasang manlalaban. Sa labing walong lalaki lamang, kahit isa lang ang kanilang aura ay kayang talunin ng grupo ng mga bastard ni Dylan. Sa sumunod na sandali, lumabas ang isang lalaking nasa edad 50 anyos na ang buhok. Nakasuot siya ng itim na suit na may dalawang fidget walnut sa kanyang mga kamay. Damang-dama sa kanya ang aura ng isang upperclassman sa sandaling ito. Ang lalaki ay walang iba kundi ang pangalawang pinuno ng Flutwell Police Station, si Logan Bowie mismo. Kung tutusin, isa siyang opisyal ng gobyerno. Paglabas pa lang niya ay natulala na ang lahat. Hindi niya pinansin ang lahat ng sumuko habang lahat sila ay gulat na gulat. Nandito ka na, Tio. Bago pa man makita ni Logan ang mukha ni Harvey York, nagliwanag na ang mga mata ni Dylan Bowie sumuray-suray siyang lumapit kay Logan at yumuko. Anong oras, dumating dito ang mayabang na tanga para hamanin tayo. Naglakas loob pa siyang saktan ako. Hindi ko maintindihan kung saan nakuha ng tagalabas na ito ang lahat ng lakas ng loob niya. How dare he go against the Bowie family like this? Baliw talaga siya. Sinabi ko pa sa kanya na ang aking tiyuhin ang pangalawa sa command sa Floatwell Police Station. Pero, tinawag kanyang duwag at sinabing hindi siya natatakot sa iyo. Patuloy na pinapaypaya ni Dylan ang apoy para madala niya si Harvey sa ilalim ng bus. Natural, hiniling niya sa kanyang tiyuhin na pumunta para magamit niya ang kanyang autoridad bilang opisyal ng gobyerno at tuluyang maalis ang mga tagalabas. Nang makita ng mga dilag ang mukha ni Logan, ang kanilang mga mata ay napuno ng nagniningas na pagnanasa. Siya si Logan. Pangalawa siya sa command sa Flutwell Police Station. Napakalaki ng status. Walang masyadong tao na kayang ikumpara ang sarili nila sa kanya. Gustong sugurin ng mga babae sa mga bisig ni Logan para sila ay malayaw. Pagkatapos, pinandilatan nila si Harvey na may pagmamalaki sa kanilang mga mata. Patay na siya, ginawa na ang maldito na bansang ito. Ang kanyang buhay ay magiging isang buhay na impyerno pagkatapos nito. As expected sa isang foul na katulad niya, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon laban sa isang kilalang karakter. Matapos marinig ang mga salita ni Dylan, nagpakita si Logan ng malamig na tingin. Matapos maliitin kamakailan, napuno siya ng hindi mapigil ang galit. Hindi siya makapaniwala na may mga taong yumuyurak sa pangalan ng pamilya nang ganito. Humakbang pasulong si Logan na may yelong ekspresyon habang hawak ang kanyang walnut Ganoon ba? Sabi niya sabay tawa ng malamig. Sino sa inyong mga bastos ang gumawa nito? Tuldok, hindi mo ba ako nire-respeto sa lahat ng tao? May death wish ka ba o ano? Nagsalita si Logan sa magalang na paraan ng isang upper classman. Ginawa ko, nag-cross arm si Harvey at dahan daw ang humakbang. Ano, mayroon ka bang sasabihin tungkol dito? Isang opinyon, Matapos makita si Harvey na kumilos ng napakataas at makapangyarihan kahit noon pa. Napatulala si Dylan at ang iba pa habang nakatutok ang mga mata nila kay Harvey. Sino ang lalaking ito? Saan niya nakuha ang lahat ng tapang na ito? How dare he challenge Logan sa napakaraming tao dito? Dapat may death wish siya. Baliw siya. Bakit ngayon pa siya nagpapakita? Akala niya kaya niyang harapin ang sitwasyong ito sa pamamagitan lamang ng paglalagay ng isang matapang na harapan. Ininsalto ng karamihan si Harvey dahil doon. Bahagyang kumunat ang nuo ng isa sa mga mahabang buhok na tagasunod ni Dylan. Isa siyang maingat na tao. Alam niya na ang isang tao na nang ahas pa rin kumilos ng mayabang sa ilalim ng gayong mga kalagayan ay tiyak na isang malakas na tao na may napakalaking autoridad. Nang hindi nag-iisip, nagpadala ang lalaki ng ilang mga text message sa lalong madaling panahon. Lahat ng naggagandahang babae ay nginisyon si Harvey na para bang isa lang siyang tanga na may death wish. Kabanata 3155 Sino sa inyo ang naglakas loob na kalabanan ako? May death wish ka ba? Napuno ng matinding galit si Logan Bowie. Nagsindi siya ng tabako at humakbang pa harap bago niya sinulyapan si Harvey York, nakalalabas lang ng sasakyan niya. Nagkatitigan ang dalawa, si Logan, na naka-cross arms habang nagpapakita ng napakayabang na ekspresyon. Nanginginig siya na hindi mapigilan nang makilala niya ang mukha ni Harvey. Agad na umalis ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Nagflash sa isip niya ang lahat ng nangyari sa base camp ng Axe Gang. Hindi niya akalain na si Harvey pala ang kinakalaban niya. Harvey. nagnganga ang ngipin ni Logan habang sinasabi ang pangalan. Nanlalambot ang mga tuhod niya hanggang sa lumuhad na siya. Masyadong na si Logan sa nangyari kanina. Hindi niya pinakawalan sina Lillian Yates at Mandy Zimmer sa oras. Kaya naman binalak niyang iwasan si Harvey sa lahat ng paraan. Tama ka, Kuya. Ayan na siya. Si Harvey. Ang maldito na taga na ito ay nag-iisip na siya ay isang matalino. Malamig na pinandilatan ni Dylan Bowie si Harvey habang hindi niya pinansin ang nararamdaman ni Logan. Hindi ka talaga niya ginagalang. Sinaktan niya rin ako. Tingnan mo, siya ang naglagay ng mga fingerprint na ito sa mukha ko. Kinagat ni Dylan ang kanyang mga ngipin habang nakatitig kay Harvey, na para bang gusto niyang punitin ang kanyang mga buto at sunugin ito ng malutong. Tama iyan. Ginawa ko lahat yan may problema ka ba dyan? Walang alinlangan na sabi ni Harvey. Ang yabang niya. Masyadong mayabang. Di niya alam kung kailan titigil. Napuno ng saya ang puso ni Dylan. Sa tingin niya si Harvey ang pinakamalaking tanga sa mundo. Dapat may death wish siya or something kung hindi pa niya alam kung kailan siya titigil. Lumuhad ka at humingi na ng tawad. Nagpakita si Dylan ng self-satisfied expression. Hindi mo pa rin naintindihan. Kapag nagalit ang pangalawa kong tiyuhin, may kahihinatnan ka. Matitiis mo ba kapag nangyari yun? Malamig na tumawa ang mga young master matapos marinig ang mga salita ni Dylan. Sino si Logan? Pangalawang in-command na darating mula sa Flutwell Police Station. Ang sino mang maglakas loob na tumawid dito? Mapahamak ka. Pinagtatawa na ng mga dilag ang mga paghihirap ni Harvey habang matiyag ang naghihintay kay Logan na turuan siya ng leksyon. Sa puntong ito, sawang-sawa na sila kay Harvey na kumilos ng napakataas at makapangyarihan. Tumahimik ka, bumalik sa katinuan si Logan bago niya itinapat ang likod ng palad niya sa mukha ni Dylan. Isang malakas na sampal ang umalangaungaw sa buong lugar. Bumagsak ang ulo ni Dylan sa lupa, Namamaga talaga ang mukha niya, at nakakalungkot ang tanawin. Nagulat ang lahat nang makita nila ang nangyari. Natarante silang lahat habang matamang na nakatitig kay Logan. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa mga nangungunang figure sa Flutwell. Laking gulat ni Dylan sa sampal. Karaniwang tinatrato siya ng kanyang pangalawang tiyuhin. Ang sinumang maglakas loob na menindigan kay Dylan ay sa salubungin ng baril ni Logan. Pero, bakit sinampal ni Logan si Dylan? Hindi man lang sinilip ni Logan ang mukha ni Dylan. Gusto na niyang sampulin ang bayaw hanggang mamatay. Okay lang laban sa ibang tao. Ngunit kailangan niyang lagpasan si Harvey sa lahat ng tao. Matapos ang labis na kawala ng respeto ni Harvey, inanyayahan si Logan na harapin siya muli. Sa puntong ito, parehong kapalaran lang ang daranasin niya. Si Logan Bowie ay nakakaramdam na malungkot. Gaya ng binanggit ni Harvey York, hindi pa pinababayaan ni Logan sina Lillian Yates at Mandy Zimmer. Ang gulo niya talaga, bingi ka ba, Logan? O ipagmamalaki mo na naman ang katayuan mo sa harap ko? Harvey crossed his arms glaringly glaring at Logan as he walked forward. Kinakausap kita dito, may problema ka ba o wala? Nanginginig si Logan, wala, syempre wala, alam na alam niya kung gaano kalupit si Harvey. Bagamat pangalawa si Logan sa Flutwell Police Station. Pagkatapos ng nangyari he's been through recently, he managed to find out Harvey's identity the hard way. Maliban na lang kung may kasama siya sa pamilya Bauer, hindi na siya maglalakas loob na dumaan muli dito. At saka, hindi man lang pinansin ni Harvey si Joseph Bauer. Ano pa ang magagamit ni Logan para hamunin siya? Wala. Maraming tao ang nagulat matapos marinig ang mga salita ni Logan. Agad na nalaglag ang kanilang mga pangahabang sila ay tulala pa rin. Si Logan ay isang kilalang tao, ngunit hindi man lang siya ng ahas na magsalita laban sa mga katulad ni Harvey. Nangyayari ba talaga ito? Ang matangkad at malakas na pangalawang in-command ay nabaluktot na parang bola sa loob lamang ng ilang sandali. Nakakabaliw ito. Walang sino man ang makakapagpaikot ng kanilang ulo sa sitwasyon. Tahimik na tinatapakan ng lahat ng babae ang kanilang mga paa. Talagang hindi sila naniniwala. Sinabi ko sa iyo na hayaan si Lillian at Mandy na makalabas sa loob ng isang oras, ngunit nagpapakita ka ng may dahilan, sinabi ni Harvey. Mukhang hindi mo ako sineseryoso noong una. Since that's the case, then I'll turn the contract into a reality." Lunguhan, walang emosyong ipinakita si Harvey habang nagsasalita. Ni hindi man lang niya binigyan ng respeto si Logan. Hindi lamang pinansin ni Logan ang mga pakiusap ni Harvey, sinubukan pa niyang ipagtanggol ang iba na laban kay Harvey. Kung gayon, bakit dapat ipakita ni Harvey ang kanyang paggalang? Natigilan ang lahat matapos marinig ang sinabi ni Harvey kapag magsasalita sila laban dito pagkatapos marinig ang mga nakakabaliw na kahilingan. Naningkit ang mga mata ni Logan bago niya iyuko ang kanyang mga tuhod. Medyo huli na, pero ilang sandali pa ay nakasubsob pa rin ang tuhod niya sa lupa. Isang hugang na ang maririnig. Hindi lang si Dylan. Agad na sumabog ang ulo ng lahat. Hindi sila makapaniwala sa nakita nila. Lumuhag siya. Pangalawa sa command ng Flutwell Police Station, isang tunay na lokal na powerhouse, lumuhad sa harap ni Harvey. Paano kaya ito nangyari? Halos dalawang daang tao ang ganap na nalito. Talagang hindi sila makapaniwala. Si Aiden Bauer naman ay napuno ng saya. Gaya ng inaasahan kay Sir York mismo. Si Logan for sure, ay tinapakan niya kanina. Dapat na natroma na siya ngayon. Napaluhod siya sa isang iglap. Di man lang siya nagdalawang isip, ituwid mo ang iyong likod, mahina hong sabi ni Harvey. Inayos ni Logan ang kanyang likod habang walang tigil na nanginginig. Sampal, umindayog ang katawa ni Logan sa gilid matapos makatanggap ng sampal sa mukha. Sinabi ko na sa iyo na palayain si Lillian at Mandy, at nagpasyak ang huwag akong pansinin. Itinagilad ni Logan ang kanyang ulo pababa. Wala siyang lakas ng loob na magsabi ng kahit isang sagot. Sampal, paulit-ulit na ibinaon ni Harvey ang likod ng palad niya sa mukha ni Logan. Sinisikap mong ipagtanggol ang iyong mahal na hipag. Sampal, there's no changing your nature to take advantage of people, di ba? Nakayuko si Logan ng hindi gumagalaw kahit isang pulgada. Sampal, isang beses pang sinampal ni Harvey si Logan sa mukha. Hindi pa ba sapat para sa iyo ang aralin ngayong umaga? O sinasabi mo bang inaasahan mo pa rin ang suporta mo para labanan ako? Hindi man lang nang aha si Logan Bowie na ibuka ang kanyang bibig. Kalmadong tinapik ni Harvey York ang kanyang mukha at sinabing, kung nakikita kong sinasamantala mo ang mga taong tulad nito. Kung aawayin mo pa ako ng isang beses, papatayin kita. Naiintindihan ko, naiintindihan ko. Galit na tumango si Logan, walang kulay ang mukha, na parabang siya ang hamak na lingkod ni Harvey. Natahimik ang buong crowd, ang kanilang mga katawan ay naninigas lahat. Hindi nila kayang intindihin ang anumang nangyayari sa kanilang harapan. Si Dylan Bowie ay lubos ding nataranta. Kalmadong sinulyapan siya ni Harvey at malamig na sinabi. Sabi ko na nga ba, hindi ka rin matutulungan ng iyong pangalawang tiyuhin. Tanungin mo siya kung may lakas ng loob siyang magsalita. Nakaramdam ng pagkatuyo si Dylan. Gusto niyang makaalis sa sitwasyong iyon. Maging ang kilalang Bowie family figure ay sinampal sa mukha ni Harvey. Ano na naman kayang sasabihin ni Dylan? Nakakahiya lang ito. Pinunasan ni Harvey ang mga kamay gamit ang tisyo at ibinaling ang tingin kay Logan. I'll let you go this time sa hindi pagbitaw kina Lillian at Mandy. Wala ka sa posisyon para magdesisyon ng ganyan. Pero, hindi lang ako kinalaban ng bayaw mo, inabuso pa niya ang aking hipag, hinihingi niya itong matulog sa kanya. Pinuntahan niya itong bayaw ko. Bumilis ang tibok ng puso ni Logan. Talagang kinalaban ni Dylan ang isang taong malayo sa kanyang liga. Hindi lang siya nagka-problema, kinaladkad pa niya si Logan kasama niya. Walang pakialam si Harvey na kalabanan ang mga elder ng pamilya Bauer, kahit ang lahat ng Bowie. Palaging alam ng matatalinong tao kung kailan dapat sumuko. Walang iniisip, nang inag si Logan bago sumigaw. Halika dito, Dylan. Humingi ng paumanhin kay Sir York. Natakpan ng lahat ng mga dilag ang kanilang mga bibig matapos marinig ang mga salita ni Logan. Talo talaga sila, hindi sila makapaniwala sa narinig. Ang matangkad at makapangyarihang second in command ng Flutwell Police Station ay kumilos ng napakakumbaba noong panahong iyon. Ang pagkabigla na naramdaman ng lahat sa sandaling iyon ay walang kapantay. Si Dylan ay kumikilos ng mataas at malakas noon, ngunit ang lahat ay walang halaga sa harap ng malamig at malayong emosyon ni Harvey. Ang pinakamahalagang bahagi ay siya ang nagpatawag kay Logan. Si Logan ay isa sa kanyang trump card. Ngunit sa halip, kailangan niyang lumuhod at humingi ng tawad. Nakakahiya. Ito ay masyadong nakakahiya. Hindi ko maintindihan kung paano ito nadamina ng isang tagalabas, kahit na siya ay sapat na malakas. Akala nila ay isang mayamang young master lang si Harvey, pero nagawa pa rin niyang supila ng isang lalaking tulad ni Logan. Nakakabaliw ito, masyado bang malakas ang lalaking nasa harapan nila? O masyadong pabaya ang young master. Galit at natatakot si Dylan habang humahakbang pasulong. Tagalabas lang siya, uncle. Tayo ay may kaugnayan sa pamilya Bauer. Hindi tayo natatakot sa kanya. Tayo, sampal. Hindi nagaksaya ng oras si Logan at sinampal si Dylan sa lupa. Sino ang nagpadala sa iyo laban kay Sir York at sa kanyang pamilya? Sampal. Sinong nagsabi sa iyong ipagmalaki mo ang iyong autoridad sa harap niya? Sampal, nakalimutan mo na balahat lahat ng rules ng pamilya natin? Sampal, hindi mo ba mababago ang paraan ng pakikitungo mo sa lahat ng nakakasalubong mo? Patuloy ang pagindayog ng katawan ni Dylan sa tuwing makakatanggap siya ng sampal hanggang sa lumabas ang dugo sa kanyang mga butas sa mukha. Tinakto niya ang mukha niya ng may galit na ekspresyon sa mukha. Bakit mo ako sinaktan, Theo? Dapat ay nakipag-usap ka sa Maldito na tagalabas na iyon. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po. Napuno ng galit at paghihiganti ang puso ni Dylan Bowie pangalawa ang kanyang tiyuhin sa in ng Flutwell Police Station. Siya ay may napakalaking katayuan at makapangyarihang autoridad. Bakit siya natatakot sa isang taong katulad ni Harvey York? Bukod dito, sinusuportahan ng ikalabintatlong young master ng pamilya Bauer ang pamilya. Paano kung medyo may kakayahan si Harvey? No use beating Dylan to please him, right? Ang pamilyang Bowie ay may reputasyon na dapat isabuhay. Kung may kumalat na balita tungkol dito. Ang pangalan ng pamilya ay ganap na madungisan. Kung tutusin, hindi natatakot si Dylan sa mga katulad ni Logan Bowie. Pagkatapos ng lahat, hiniling niya sa isang miyembro ng pamilya Bauer na suportahan siya kung sakali. Nagsasalita ka pa rin ba? Nanginginig sa galit si Logan matapos marinig ang mga salita ni Dylan. Hinampas niya si Dylan sa mukha bago mag magisa. Lumuhad ka Kumini ng paumanhin kay Sir York. Nadapa si Dylan habang tinatakpan ng mukha. Hinding-hindi ako luluhod. Sampal. Hindi mo pa rin alam kung ano ang nangyayari sa iyo. Bulalas ni Logan matapos muling sampalin si Dylan sa mukha. Sampal. How dare you curse in my face? Sampal. Gusto mo turuan kita ng leksyon. Sampal. Sa tingin mo ba talagang hindi ka magagapi o ano? Patuloy na kumikislap si Logan habang sinasampal si Dylan, umaasang maiintindihan ni Dylan ang kanyang mga kilos. Tiyuhin, napuno ng hindi mapigil ang galit si Dylan matapos siyang sampalin hanggang sa puntong pulang-pula na ang mukha niya. Napa-atres siya at napasigaw sa galit. Tama na, anong magagawa ng bastos na ito? Bakit takot na takot ka sa kanya? Wala akong pakialam kung sino siya. Huwag kalimutan na tayo ay nasa Flutwell. Huwag kalimutan na ako ang young master ng Bowie family. Nasa likod ko ang pamilya Bowie. Nagpakasal din ang kapatid ko sa pamilya Bauer. Ako ang bayaw nila, kapatid ako ng mga eksperto sa Longmen. Nakatungtong na rin ako sa Golden Palace. Sa tingin mo ba kailangan ng lalaking tulad ko na lumuhad sa harap niya? Maaari kong wakasan ang kanyang miserableng buhay kung gusto ko. Hindi maintindihan ni Dylan kung bakit ang kanyang tiyuhin, na kadalasang umaarte na parang nagmimina, ay takot na takot sa isang tulad ni Harvey. Ito ay talagang nakakahiya para sa pamilya Bowie. Tapos, tinuro ni Dylan si Harvey with a frenzied look. Hindi ko alam kung ano ang mayroon ka sa aking tiyuhin, sumpain mo ito, ngunit hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay. Sisiguraduhin kong magsettle ng score sa iyo. Hindi ako natatakot sa iyo. Gusto mo lumuhod ako. Luluhod lang ako kapag six feet under ka na. Taon-taon akong bibisita sa puntod mo. Nang marinig ang galit na tono ni Dylan, ang mga tagasunod sa likuran niya ay napuno ng nag-aalab na pagnanasa. Oo, hindi kami yuyuko sa mga katulad mo sa Flutwell. Gusto mo lumuhad kami, gagawin lang namin yan kapag namatay ka na. Ang lahat ng mapanghamak na babae ay nagpakita ng pagkamangha sa kanilang mga mata nang marinig ang gayong dominanteng mga salita. Gaano karahas. Gaano kalakas. Ito ay isang klase ng mga young masters ang nandito. Tanga, bawat isa sa kanila ay makapangyarihan. Halos mapaiyak si Logan matapos marinig ang mga katagang iyon. Sinampal niya si Dylan bago lumuhod na umaasang doon na matatapos si Harvey. Kung tutusin ang lalaking nasa harapan niya ay ang pinuno pa rin ng Longmen Law Enforcement. Maaari niyang labanan ang Pamilya Bauer. Ngunit, magiging madali para sa kanya nalipulin ang buong Pamilya Bowie sa kanyang pagkakakilanlan lamang. Matapos matalo si Mac Bauer, walang mga reinforcement na nagmula sa Pamilya Bauer. Kailangan lang gawin ni Dylan ang ganito ngayon. Dapat may death wish siya. Ikaw, ikaw. Galit na itinuro ni Logan Bowie si Dylan Bowie at sumigaw, anak ka ng tinapa. Tapos na ko dahil sayo. Malamig na tumawa si Dylan. Tapos ka na. Wala kang kinalaman sa akin. May sasabihin ako sayo. Hindi na ikaw ang tiyuhin ko ng lumuhad ka, sinuntok ang mukha ko, at pinahiya ang pangalan ng pamilya. Isusumbong ko pa nga ito sa punong nayon at sisiguraduhin kong masisipa ka sa pamilya dahil dito. Pinadala kita dito para ipagtanggol ako, hindi para ipahiya mo ako. Nakaramdam ng sobrang hiya si Dylan nang sabihin niya ang mga katagang iyon. Tapos, tinuro niya si Harvey York na baka sa mukha niya ang galit. Hindi ako natatakot sa iyo, Harvey. Malapit ka nang matapos. May sasabihin ako sa iyo, ang aking guro. Malapit na ang Longman Deputy Head of Law Enforcement, si Ezra Bauer. I dare you to show off in front of him pagdating niya dito. Young Master Dylan, si Ezra Bauer, isa sa apat na kinatawa ng pinuno ng Longmen Law Enforcement. Ayon sa alamat, matapos mapatalsik si Mitchell Bauer sa kanyang posisyon bilang pinuno ng Law Enforcement. Ang bagong hinirang na pinuno ay hindi pa nakarating sa Flutwell mula noon. Kaya naman isa sa apat na deputy chief, si Ezra, ang namamahala sa Longmen Law Enforcement. Kung tutusin, bakante pa rin ang tatlo pang deputy head positions. Ang bagong hinirang na pinuno ay wala rin dito para manungkulan. Kaya naman si Ezra ang may control sa pagkakataong ito. Sa madaling salita, ang posisyon ni Ezra sa Longmen ay medyo pambihira. Hanggat hindi lilito ang pinuno ng Longmen at ang bagong hinirang na pinuno ng pagpapatupad ng batas. Maging ang elder group ay kailangang magbigay galang sa kanya. Ang lalaking ito ay malayo sa mga limitasyon ni Logan. Nang marinig ang pangalan ni Ezra, ipinakita ni Logan ang mapait na ekspresyon sa kanyang mukha. Hiniling ni Dylan sa Deputy Head of Law Enforcement na lumapit. Baliw siya, nagmamakaawa lang siyang mamatay ngayon. Dahil hindi alam ng iba ang katutuhanan, nabigla sila matapos marinig ang balita si Ginoong Bauer mismo. Siya ba ang kumokontrol sa Longmen Law Enforcement? Lahat daw ng kanyang mga alagad ay napakalakas. Walang sino man sa Longmen ang nangangahas na lumaban sa gayong tao. Kahanga-hanga si Young Master Bowie. Hindi ako makapaniwala na siya mismo ang disipulo ng Deputy Chief. Nasa mabuting kamay namin siya dito sa Flutwell. Natigilan ang mga Young Master nang marinig ang mga salitang iyon. Hindi nila inaasahan na magkakaroon ng ganoon kalakas na background si Dylan. Kahanga-hanga, kahanga-hangang tao, isang pagpapala para sa amin na pumanig kay Young Master Bowie, ang iyong guru, deputy head ng Longmen Law Enforcement. E ano ngayon, kalmadong naglakad si Harvey pa punta kay Dylan. Pa rin ko siya ng isang sampal kapag nalampasan niya ako, naniniwala ka ba sa akin? Hahaha. -ha -ha. Umagalpak ng tawa si Dylan, na parabang ngayon lang niya narinig ang pinakadakilang biro sa mundo. Pagkatapos noon ay sinuri niya si Harvey bago ngumisi ng malamig. Sino ka sa tingin mo? Ano sa tingin mo, na kaya mong ipaglaban ang guru ko? May sasabihin ako sa iyo. Kahit sampo kayo ay hindi magiging sapat para labanan siya. Kung gugustuhin niya, kahit daliri lang niya mado durog kanya. Maghintay lang. Malapit ka ng lumuhod. Pagtapos kausapin ni Dylan si Harvey, wala pa siyang nakitang tanga na kasing kapal niya. Di pa rin siya nakaluhod pagkatapos marinig ang pangalang Longman. Di na niya malalaman kung paano siya mamatay pagkatapos nito. Kabanata 3,160 na po. Nakaramdam na naman ng sobrang yabang ang mga dilag. Pinag-cruise nila ang kanilang mga braso at tinitigan si Harvey York ng masama. Hindi kailanman malalampasan ni Harvey ang isang taong kasing tanyag ni Ezra Bauer. Si Aiden Bauer lang ang mapaglarong nakatingin sa mga tulala sa harapan niya. Nagbibiro ang mga taong ito, tama ba? Mukhang walang pakialam si Harvey. Hindi rin siya mapakali na magpaliwanag sa kanila. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na may sorpresang naghihintay sa kanya sa araw na iyon. Plano niyang harapin ang Longman Law Enforcement sooner or later. Dahil darating din ang deputy head, nagpasya si Harvey na ayusin ang problemang ito minsan at para sa lahat. Makalipas ang ilang minuto, ilang Lexus LX570S ang dumaan sa crowd bago pumarada sa harap ni Dylan Bowie at ng iba pa. Nang bumukas ang pinto ng sasakyan, nakitang lumabas ang tatlumpu't anim na nakadamit na malalakas na lalaki. Mabagsik at mabangis ang makikita sa kanilang mga mukha. Masigla ang kanilang mga galaw habang nakataas ang kanilang mga ulo. Sa unang tingin, malinaw na lahat sila ay eksperto. Isang binatang matandang lalaki, mga limang talampakang at siyam, ang lumabas ng sasakyan. Mukha siyang walang pakialam nang lumabas sa kanya ang isang upper classman aura. Nandito na siya, ang taong namamahala sa Longman Law Enforcement, si Ezra Bauer mismo. Maraming tao ang nagbukas ng website ng Longmen sa kanilang mga mobile phone at agad na nakilala ang lalaki bilang mismong deputy chief ng maalamat na Longmen. Nagulat silang lahat na makakakuha si Dylan ng isang kilalang karakter dito. Ang kanilang relasyon ay dapat na napakalalim. Ang mukha ni Logan ay naging malungkot sa isang iglap. Magiging ganap na kaguluhan ang Flutwell mamaya. Lahat ng babae ay nagpakita ng maliwanag na apoy sa kanilang mga mata. Dapat gumawa ng paraan ng lahat para kay Ezra. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang superior na nilalang ng Longmen Law Enforcers. Lahat ng 36 na pinuno ng sangay ng Longmen ay dapat sumunod sa kanyang mga utos. Kung ikukumpara sa mga pinuno ng Sixth Gang, ang taong ito ay higit na nalampasan ang kanilang mga limitasyon. Si Harvey ay kumikilos ng mataas at makapangyarihan, na parang siya ang hari ng mundo. Pero dahil nandito ang deputy chief, tiyak na makakaranas siya ng isang kakila kilabot na kapalaran. Excited ang crowd, naramdaman nila na masyadong mayabang si Harvey. Gusto talaga nilang makitang nahihirapan si Harvey kahit anong mangyari. Aaminin ko, nagkamali ako sa baboy na iyon, Harvey. Oo. Medyo nakakabilib na pinaluhod niya si Logan, pero ano? Siyempre, hindi siya kalaban sa mismong deputy chief. Siya ay isang tagalabas lamang. Wala siyang lugar sa flutwell. Ang mga prinsipe at mga young masters mula sa labas ay luluhod sa sandaling tumuntong sila rito. Walang pinagkaiba si Harvey. Maiintindihan niya kung gaano kalaki ang agwat sa pagitan nila ni Deputy Chief Bauer. Bakas sa mukha ng buong karamihan ng awa at pagkasuklam habang nakatitig kay Harvey. Talunan, akala niya kaya niyang kontrahin ang mahabang kasaysayan ng pamilya Bowie sa Flutwell gamit ang isang puwersa sa labas. Imposible, Guru, Master Bauer, Deputy Chief Bauer, si Dylan, na mukhang nabiguo, ay naglakad patungo kay Ezra at ang kanyang mga tagasunod. Anong nangyayari dito mahal kong estudyante? Bakit mo ako hiniling na pumunta dito?